Umpisa na naman tayo sa ating game na Fruit Ninja. Hi! Play ng banana. I like banana. Oops. Oh my goodness. Oh. Oh. Minus siya pag natamaan. Ay, ito freeze. Daming pakwan. Oops. Magwawas na siya eh. Hindi, kainis ka. Mabawas ba? Minus nga. Minus nga. Critical na doon. Oh, shoot. Malagkit. Shoot na malagkit. Oops. Ayaw ko tamaan ka. Yan, sige. Ay, ayaw tamaan ka. Oops. I-freeze. I-freeze ang time. Parang ako din ma-freeze eh. Ay, minus. Oops. Dapat bilisan mo ito. Daming points to eh. 34. Oh my goodness. Yes. Skip. Delicious. Oh. Oh. 64. Okay. Pag ilan ako? 47? Isa mo inday. 47 ka lang eh. Dapat maging number 1 ka. Dapat surtihin ka dito. Kasi wala ka love life. Tapos hindi ka pa surtihin. Kahit dito man lang surtihin ka inday. Ayaw. Wag. Ay. Freeze natin. Sarap ng laro na. Nakakagigil. Oh, pineapple. Oops, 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 oops. Freeze. Freeze mo yung time niya. Para makarami ka. Bilisan mo. Ay, tamaan ko yung minus. Oops. Freeze. Oh, dami ko na tamaan. Damihan natin. Ito. Bilis. Kailangan makarami ka. Nahingal ako guys. Grabe itong laro to. Parang mahirap pa to sa breakup. Masakit sa breakup. Oh goodness. Char. Pag char inday. 47 pa rin ako guys. Bakit yun? Free item. Okay. May free. Ito pwede ko na yung free claim reward. Yes, may reward ako. Umpisa na tayo kahit wala pa.
Alam mo, tumaan eh. Dami pala. Ay, di. Minus nga. Tingnan mo yung score ko. Ay, tumaan mo yun. Minus. Sige, bira. 261. Not bad. Not bad. 47 pa rin ako. Diyos ko Lord. Ang tamaan yung ano guys. Ang bawasan yung score. Ay! Sabi ko naman tamaan. Inis ko na tamaan yun sila. Best ko 371. Hindi ko pa mabit yun. Ano pang ilan? 47 pa rin. Pisa ka na. Oops. Praise. Yan ang gusto ko eh. Yung may praise na lalabas. Ay, shoot. Ay, shoot na malagkit. Oh, tamaan ko naman. Inis ako sa yung minus 10 ko. Sarap mo ipa. Ay. Oh, ayaw ko tamaan ka. Ay, tamaan ko na naman. Ay, shoot. Tamaan ko ang minus na. Punggol talaga. Bawi ako dito. Punggol ka talaga. Oh, holy night, the stars are brightly shining.
It is the night. Over the Savior's birth. Lonely instead of river fire until he appeared. This world a trail to weary one rejoicing. I am the world and new and glorious moon. Kasadyaning takna, dapit sa kahimayan. Mahurayang nakita ang panagayang masanahan kong hulahan ng hulahan ang tagbalay ng iawitan. Awit na rin sa tanang Pasko magmalipayan bagong tuwing pag-ibig tuyo sa mga at umawiton at baybayon hanggang magmalipayon. Tapit sa kahimayan kita ang masalayan. Magmalipayon ka sa ganito. My God. Ay, shoot. Grabe ah. Grabe. Ilang rank kaya ako? Tumaas na yan konti. 43 ako. Oh, 43 na ako. Kanina 47.